Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tupulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudayin nga rod ti surat, ti pakasalitaan ni Eileen nga napoluan, extra, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Takas taon ay palang ti orok ni Efren nga asawa. Mabuti nga pagit di nga umasidag kang kuwana. Kapag sitkon di asawa. Kabuta dayuak pa ti kasta nga langana. Agalingaso ti agat arak, agat sigarilyo. Burangan. Di na pa yun mabarbasan mo no maahit ti barbas na kadabigotan na. Slawaning ganas ko, manong nemi nga makiden na kang kuwana. Nujak la pampanunutin, dagiti talungan nako, manong nemi. Panawan mi ko man. Ngam nukas tang ibaga, kadagiti anak ko, manong nemi, nga irubwat mi, dagiti arwatan mi, ta mapang kamin sa di kagayan, tataga kagayanak, na ikamangak dito Ilocos. Saludsudan da, no saan nga umay ni papangda. Saan ko nak? Siya nga mabalin amang, ay bantay ni Papang. Kino sante nga iban, sante nga gawawit sa chikagayan, dito talata. Ape kay kaya ito ni Papangyo, nagbangsit, nagdidigos, agat arak, agat sigarilyo, sadot, digaw kubra. Ore ata, nasiyat minisuna no saan nga mabartek. Ore no saan mabartek. Aya, nung aririing na. Ore agdigos, agat arak tulat ta. O hanggang bahali mamang, papangmin tulat ta. Diyak may kidi pa papalaw di kita anak kumanong. Ta amada nga rud ni Efren. Siyak, diyak kapkapin ano, asawak nga rud. Tano kabagyak kumasa, ang kumanga nagbaling, hanggang kumanga nag-asawa. Tila babawik manong. Nasingbad matidi, kaya no apitan. Imbes ko mga nagtrabaho, manon nemi, dumawat pa'y kanyak, tigatan at sigarilyo na uno arak. Kung kuna na, panawang ka man laingin. Makabubisit ka, kitaan. Tamakit-kitak man kami ni Sona, manon nemi, ta dito latan salas, itinagidaan na. Sana nga na idaron pa iti bagina, iti kwarto. Sa maysa, no sumrek dito kwarto, siyak tirumwak. Ay, siyak lagi di makaturog, iti dangro na. Nakanayon ito magbagaan, nga saan nga agbarbartek, oray nominom, saan nga halakit nga nakaro, agdigos, agpukis, paman nagtrabaho, tapno, ay, sapo. Naging ka manong naming nga nag-ring di cellphone ko. Nga nakapunbo. Sino ata? Hello? Ay, Eileen. Sinda tayo? Di manang mo nga sa bel. Dito amyanan. Ay, manang. Abay. Do awan ti serbisa mi di umakanto eh. Atot serbisa nito. Ato na kita kabagyam nga si Mangpit nga nagbalik bayan. Hana? Wan. Bali doang ang pamilya. Dagiti agasawa, doang ang agasawa, sagduduat at anak, sa niya Mang Damian. Sino ang Mang Damian? Ti ama Darex kini Aida. Damian. Dati wala ama Hawaiano. Nagabot siya Hawaii nga ron. Alam, may kanta. Susap. Dulyar, itadaking ka. Mano pag-judges mo ya? Mano up and down kit 180. Up and down 180. No magtidat ko. Mangtidat ti $5 di bayaten. $5 mano ko na dyan. $250 ko naman lang na. No $10, $500. Oh, la? Mayan. Sige nga,
Umaya ko. Damok ang makita ida manon nemi nga maamamok idin nga takabagyan ni Mang Sabel nga dadya Hawaii. Mayat man ta nagbalik bayan duwang agasawa sa sagduduwa nga anak sa amada ni Mang Damian kano. Pinanawag latan ti asawak manon nemi agreeing tulatang agreeing kadagit anak ko siyempre at di eskwela nagbalunda. Sadan to lagawid diya into numalem. Nung pumangon tumatin ni Efren sa agsapul tot kanin na, damat. Anusan nanto na. Ti noodles, ginikak ti marungkay. Kinatuklat at digunan na to, kaldon to ti loko. Nagpaamyan na nakarod manong nemi kat sumagmano di kiti tao ngadda. Hay, dato yun ni Island na eh. So, napitas ti pa nag-manicure ka na pa nag-pedicure na. Pasaray, masahe pa yun nung naduma. Hala, plaster ka yan. Manuta ka di manang. Data ni Rex. Data ni Aida. Agkapsat di kita. Di kita asawa da, anak da. Oh, sino muna ka na kayo? May kayo. Nagplastara kon manong. Mga Rex manong, nemitin muna. Pagkat pinintas ko mita. Kabayatan nga agserserbisak manong nemi at mangmangig ko. Napanggap istorya di Hawaii o nasangkat issue dito lugar tayo. Issue dito yung sasadya. Nagdingdingag madlata at ibaspas ng kumay. Kalpasan na manong nemi nalpasan. Next. Timat asawa ni Mang Rex. Ama, naglapsat ito nga babae. Taga-ono ka, ma'am? Isabela. Nakamangak dito'y. Anyamat, kasanamat ka nagamamukay kini Mang Rex? Nagamamu kami? Cellphone? Nakita di profile na ka taga-Hawaii. Apo, idagpran trick ko siya. Inaccept ko na. Hindi agarawan na kita mo. Makaparak to Hawaii ko na ako. Nagit pension ng batak. Gusto ka nakaparak sa diya eh. Kasta. Kasi ka bala ating ko. Oray no napintas ti dato lang to Bram. Dito to Bram. Ano to Bram nila kayo mo? Pamartek. At dadya bala pinanawak. Basta o ni urok na. Eso sapo. Dati trigat na. Nung makaasawa ka ti Mamartek. Apos na Mamartek. Sadut pa eh. Arigat nga rin ti biyag yun. Ano kasta? Hanggang trabaho nila kayo mo. Sikat ti breadwinner. Kaya ito lang to Bram. Kaya manungay ti matandan mo no, malmalim nga service ka. Damat basit manang. Damat kinikong daway nga awal na ti awan. Tapos diyay. Lalaing mga rin ti kanda ka no bonus. Bali upat da manong name. Sagduduha kasut ko naman natanang kita. 8 kasut lang ko nga. O, ikbayad kayo. Nagmerienda ka, Nailin. Dito kanton ngumangal daw. Gawid kan pala ka di. Inakiluto nila kay ko, ha? Mamamlatan lang kayo mo. Nakasyamat lang ang sadot ka, Mamartek. Bahala na tibiyag na. Dito kanto manganin. Kuna ni Mang Sabel. Thank you manang ate na ibanak. Katubun sikang orti na laing ag-service. Service ang katungar doon, ilibre ka. Libre no kan. Thank you. Alawin la. Idi ayawat dan tibayad no manong name. Wow, thank you, sir. Thank you, ma'am. $100. Da kay amin dato yun. Karkata suplyak. Alam na ta aminin. Sarabom da tuma. Allah. Po, Diyos ko. Thank you. Ado pa tinted da manong name. Apo, at da sabon, canned foods, at da kape, coffee mate, asukar. Allah, nagato. Allah. Thank you. Di mat, ada pa'y agpa-service ko ma? Kinunak. Awan. Ada na panan na. Ni Papa? Ni Tata Damian? Oo, ni Papa. Ada na panan na. No, kahit mo, tagsublikan tanong ko Ewan na ya. Ewan gayam, sweetheart. Orayin ka din ni Papa? Dosan tayo ito, mauray na agad. Panawan tayo tulatan.
Di ako may mesang tutuyan. Mabalin. Di naman kaya tumayata, di ha? Pamanan nyo ka di manong? Ay, sir, nga magpipiknik. Amang rabi kam sa dya pagutpud. Kasta. Di ako may mesang dito ni Tata Damianin na nyo mauray. Kapilitan na. Sige. Daw may kangarda na mga tayon. Hindi nakapanganak kun manon na binagkat kun di sa rabok, sak ng pakada. Nakon, manong, thank you. Mang Sabel, thank you, hello, wala. Put katsamba ka. Manong Nemi, nakaragsaga kasi bangpet. Awanin niya, friend. Inibos natin sa insagana kita nga, kadin na. Yung baglagi na tanangan ako. Turo ka sa. Bakit nanak? Apo, inaktupasubla na $100. Igatangak to ti arawatin na kita ko. Kasi ko makang kanayon. Gasem. Upat lang na ti minianicure kan pinedicure ko, $100. Nerede pagkatama nung Nemi ti mga baysa nga oras, naringak layang idikdaring ti cellphone ko. Saan nga nakapon po? Kapi nga ta. Hello? Lalaki? Hello? Sino ito eh? Si kakadi ni Aileen. Awan siya ni Aileen. Inbati na kadyak na ito yung cellphone number mo. Just in case na kahit kumatag pa service, tawagan ka. Sino ka dito eh? Siyak ni Manong mo Damian. Sir. Handa ka na oras tayo. Sinervisak na giti upat. Kahit handa ka na panam. Umay ka man. Servisan na. Ay, umabit lang rin, sir, ha? Agmurmurayak lang. Ririing ko. Agdigos sa klabit. Oras nga nagdigdigos. Aman, sir, kamabayan met. Agdigos sa klabit. Excited at nagpaamyanan manong name. Naka-short hack nga naka-sleeveless. Diyan ka mo, no, happy nga dito timbadok. Diyan kami, kasi lang kami, nagparparik na kanyak man nga, makansyambak man itan. Nagtugtoga. Mabilaing. Hindi mailukat tiri daw manong name nakauyos nga lakay nga naka-short. Tinaibas kag itiri daw. Siya ni Aileen, sir. Siya ka ni Damian. Sumrek ka. Sir, awat samat ka duam? Nagmamisa ka tanabanda sa di pagudpud. Diyak mo no, masangok ti mapandumanon. Awang kaduwa yung harod, sir, no kasta. Awan. Sumrek ka. Dumanong ka. Simreka, iso tinangirikap tiri daw manon na minsan na inlak. Wala po. Niya, jak ng panunot ng may sa gaya bisuna. Tugaw ka. Ano ti, kayam. Kayak nagpedicure ka nagmanicure, sir. Kaslasal nga lakay mano. Gabo nga tatawa yan mo. Kahit matripato na tibagina. Manicure kang pedicure lang. Kung Rex nga kayang ka na nagpasahe. Adala mo basit sir, basit lang. Kahit ko nagpasahe. Diyak ba't nang itugot iti aromatic? Anak at aramatem. Depende no, kahit yung lotion, no, lotion. Ada lotion. Sumurot ka. Ito yung nagtukwarto. Ala, Diyos ko,
na muna ta mailiwak. Manong nabayagan. Mani po diti kasjeti aramidan ni Efren, manong nabayag peso. Itindot na lapsatak mo. Nagmayat sukog ti pamagik. Lupok. Takiti bansanas ko. Yung maglagi din ta nagdi ko sa kunita ng peso. Mayan. Alangan mo't ganito sa alas ta. Kasano baka idak dito eh. Iti kwarto. Mayan. Sinurot ko manong. Nalamiis. Nalamiis, sir. Wala ti kapsot ko ti aircon. Inrikap na tirida ako sa naman inlak. Okay? Payatan? Ano to muna? Bukot? Nagpaklip ka. Manong na yung nakigtutak, hindi ka naman yung t-shirt na. Sir, ori naka-short ka, okay lang. Yung kahit ko naka-brief ako. Mamasahim. Ay, pag nervous ka, ha? Mono ka tawin mo, sir. Abe sa lutsodam. Mas lobing ka magpay. Nagretiro ako ng trabaho. Nagpipensyon ako. Di na ba ka nga din ng senior citizen? Kasla 1.16. Kasla 50 lang. 1.40. Wow. Andun talaga dito kuking katip, ha? Ubing mati lang ayo sa nagpintas di mas muscle mo. Paglabagot, ragyan ako naman sa dadanti lotion. No? Lotion no lana. Ang dalataking kasero na kahit mo, lotion latan. Sige nga rin, sir. Paklib kayo. Rugyan kayo nga masahyan. Manong nemi agar-gargan kantirik na makaterterne kag nga dinauras manong. Kabayatan nga mas masahiyek manong nemi kaslasaanen nga masahi. Kasla kulap aprusan manong. Manong nemi nagparintuman nga i-decide na kabayatan nga mas masahiyek. Iti kuhan manong naming karigatan na titimalyaw. Hi. Sir. Iti pa nang mas masayang kanya. Nagpagpakita rin ata, ha? Naka-isliblesa kami sa pagpakita. Ano ka ito nagkatamutan? Allah? Nimot, sir. Laitory ko timang masahikan ka. Nagdataklatan. Nagdataka ang sarakit imam lang, kain sakam. Tibaro ko ngay. Nagdatan ngagpeso manong name kat ba? Allah. Nagtakal tada iti o nagtibrip na. Sir? Ano data? Iti palakas ta data. Kahit na't kumarot. Ititawan mo akas ta. Nasurok na 60. Mabalin pa lang, sir. Mabalin. Kapot kang ganayon kong asarin. Ano pang hususar mo? Kahit siyempre. At akwarta. Di maharamit ko lang ta. Balo kayo? Kahit mo asawaan ka? Ang damad na nasawak. Sige. Yung baba na matintibrip ng inikat manong naming at Allah ng dakil. Di mo maling isot mo na masahim? Kasano? Amon. Duwa nga imam. Masahim. Kalpasan na. Kahit kung isakbal mo. Allah, sir, asawa. Naman niya ito brati asawa mo.
May papayin na ka ni taragsak mo. Paragsakin nak, paragsakin ka, agragsak nga duwa. Dapat dolyar mo. Ano pala kayat mo? Sir, saan nga dito iti klase ti service ko? Extra nga dito eh. Extra service. Oh? With a extra service, with a extra pay. Manong nemi, kapot amayat magtiriknak, tay-tay pailang agtartarnek ak man. Inigkamakon, manong nemi ti armas na, pinagkalak ko na, sa awen sakmulan, aramidak magtakas to idi kani Efren iti nabit kami pa'y manong. Aging kinaan kami met idi. Yung nabayagan nga saan. Pamparak pa'y pato nga kanin jakwana. Baka pati jakwana kat agat arak ka nagat sigarilyo. Yung deto'y kwa ni Mang Damian nga hawayano manong. Kaslakwa ti baro. Papuguston met amanong. Tamadlaw ko na tanga. Kung kunana. Tata. Sir. Baka maatake ka. Huwag. Awan sa kitiposo. Okay lang. Siyak matin. Ha? Ikatay mong tarwatan. Ta siyak timang masayakan ka. Siyak timang romansakan ka. Kanya pa lang Arturo Rayek manong. Sorry na lang, Efren. Mga warin na Diyos ko. Kasapulak. Imagine, pantiili po iti sex. At dapay dolyar ko. Oh, extra service with extra pay, extra joy. Nakalalay nga lakay manong name it nakabarabara lagi di bibig na. Itadan lagi di bibig na ititangid ko. Damian. Awanin ti tata kada sir. Damian. Dam. Nangruna lang arudan manong name idi agdeden ti lakay. Dito man pala tilaklakayan nga agded. Oh, sir. Sir. Nagmayat. May iliwak unay. Nabayagan, daddy. Saan akong nga maparagsak pa iti asawa ko? Damor marong naming nga kagatan na tiwan sanas ko, damor met nga pigsag agasog. Asog ti sakit ko na kumangim asog tinagala. Nangro na lang aruden manon nemi ti pababaran ti ulo na nukinan ko itahi sumatan ti mangan. Baglagit nito nagdigusak ko na kita. Ne, sapsapan naman ten manong kat orela isurot ko ti patong ko. Sir Damian. Isurot-surot kong ikinod-kinod manong. Abayatan nga sap-sap-sapan na. Sana isarek ti dila na pagkutsi-kutsi. Aging nga dyan kung matirid-tiriknak manong kat mapahal. Sir. Manang on. Nagagat tila kay nga hawayano nga mangan man. Naulit-ulit met ti pa nakay tayo. Aging ga gumanat met taniso naman nemi kat daytan. Inbiat nan ti panan nakit. Ore nala insagad. Gabot tayo talagang insarek na amin manong. Sana pala inisi isa kasi diay. Kalpasan na rugyan na maron nemi ti kabalyo ko na. Sir. Yaw-awak lang numatake manong. Tagangas-angas sumatin tinaunag. Ala sir, baka maatake ka. No. Don't worry. I can manage.
iti katangnaan ti panagkabalyo naman ang name mapan manentirik na kinayat katak isun. Oh, sir. Ah. Manong name na laing met idi ni Efren nga asawa. Ngam sabsabali da ito nga lakan. Lakay ti edad na manong naming yung ti garaw na, ti laing na, ti siglat na, ti pigsa na, kaslag kabanuan. Ini ti rinok atak nga linukayan, ti kapkap ko kenkuha na, tuloy na tinagkabalyo. Pumaspaspas, pumaspaspas, pumaspaspas. Sir, nasa dagak manin. Ori siya. Sir. Dilakon, detan. Allah, Ore naklaki na yat katan tinakairot manong naimi kat tituwi nga nariknak. Nga na rimuaren tinakapudputot nga likido. Nga adda manong naimi nga nangitayok ka dyan kitinagsak gaputi para ken panagsabat tirik namin. Sampay lang alakay manong nalalaing pa'y nga amang ni Efren. Manong nemi uri diyak kabanwag pala ni Efren. Okay ba? Sir? Okay na okay. Ori saan na kung nga bayadan. Iti extra service ko. Napne ka. Nga masapo na bayadan ka. Ikaw anak. Madam nama, ulitin tamanin. Nawayata, nagsibutawang kaduhata. Ngim, dandanitan di kita anak ko. Nasapal nga gawid akong sir, tapno, makaestimarak si Jabalay. Arot mabaling makan dito'y, mangyawit kan tulatan. Ha? Nayunak pa rin tadaking ka nga dilatas, kanda dumapay. May minsan ba'y? Maminsan lang ako din, sir. Sakmet, sir. Sakmet, tirumaba. Sakmet. Sige. Tugawang ka. Ako nagdakil. Nagdakil kang di asawag. Iglaing ka. Orin senior citizen ka. Oh, sir. Tikat kinalistok, sir. Pinaminduami kat namin anuak itay damo namin lima. Namin lima ak matmanen. Nagsabat matmanen tirik namin manen. Kat kabota talaga nga mumalemen manon nemi inakon ko na. Nrubat kon, nagrubuhat ako. Manong nemi, duwa kasot nga dulyan. Aduunay, sir. Nayunak pa'y. To make it 3, I love you. Mano yung tadaking nga tayo, Aldaw? May sa, o pagbalinak pa'y nga, tap ng $500. Ala? Thank you. O may kantumanin na. Ag-service. Extra service. With extra pay. Naimas ka. Kanalain ka. Kasanong si Kuga. Diyak pa'y nagpalaygit. Di mayat. E di wow. Makaibati ak dito Pilipinas. Kat nuputot ko ito iyanak mo. Di ba mo ito kanyak. Ibagam ito kanyak. Iba yung tinagang ko. Nga kas ama. Pasurok mo ito pilyedok. Tap numaalak iso na. Kat numaalak. Ija Hawaii. Maalakan tumet. Ha? Kasta ka di? Wen. Isong idaw-dawat mo. Nagsikong ka. Tap numapututan ka. Kandeta nga putot ko kin ka. Ison to. Iti mangtawing kin ka. Masansan idin manong naming inak iti ayan datatadamyan para iti extra service. Kat
pidamag, ti mata, adu kiti makakita nga mata, manunemi, nagdinamag, kat daytan, nasalangadan nak ni Efren. Hoy, napeso ka di? Tiyan niya, isumalagay mga kwartan. Ha? Isumalagay mga kwartan. Sa ilakla ko, kinababaim ka na siya hawayano. Efren, awan, ti pamariknik mo. Anong pariknik mo? Di kiti kwarta. Tala ka man? Mano masapol mo ya? Ha? Pasuksukan na tapos sana kagriri. Efren, laglagi pep. Imbes ko mga balbalo ka. At nakantoy nga, mangsalsalangan kanya. Nga posible nga tungpain na. Padasan timang dangaran kanya. Takitam. Talawan da ka. Huh! Saan da ka mamaling nga talawan, di kita anak ko. Ures ang nasumurot, di kita anak mo. Di kita anak ko. No kayo nagbati, sige. Panawang kayo. Kaputa, dadlakaw yung pagpampanakil mo. Kaputa, balo iso na. Nagkasagan na nga kadinam kasta. Talnakan. Awang babae mo. Palamutan ka. Dumutawad ka. Tigato mo arak ka na sigarilyo. Sa kapila griri. Pudno ka di. Kanot na udi. Nga panang paragsak mo kanya. Hamon ng malagip. Mabawalaw na ka di. No adamang paragsak kanya ka magtadpay kanya ti Dulyar. Padasem! Wari mo ito sa sino kang babae. Mamartek ka na nakabangbang sila kadangtangrot ti asawak. At aganas ko, kumakidin na keng kuana. Idin tutad na nagwapong hawayano mang Dulyar, mang paragsak pay kanya. Ha! Talagang, sige, padasem! Sika man na taking basol no apay naramit ko kasto Efren. Basol mo. Igaman ka, taparparamanan ka. Nasakit. Talaga nga nasakit. Ngayon panunutin, amirisin. Nung nagbaling ka kumang responsable, nung nagbaling ka kumang na siyat nga ama kinasawa, adayo kumamit nga maaramid ko, tagpa extra. Anak, marimong ka kanyak, nakarkaro pa ng tangurot ka, ngamitis siya. Napaso mo matlang. Saan ka nang reklamo pa? Mano masapol mo ya? Matid ka mga ron. Ito talaga yan. Ito. Sige. Hanggang riririn. Sige. Baala kayo. Ket idi manong name tag sublidan sa Jahaway. Kas malang malitayanak manong. Tamiyan. Di kanton makit-kita. Nabalik pawitak tulata. Kinong bakasyonak tumanin. Agpa-extract tumanin. Papawit ka wen. Sabi ko matagsikog ka. Di ka pinagpasagid kinilakay mo. Hampay. Uray kang sikog ka. Tanong kas pagadigan na magagtumit ang lakit nga nabang siti asawak. Magustok tumit asawak. Kinawang kan tumatin. Kaya di ilikwan to. Tawagan ka to. Patulutan kami nulan. Kaya managdam yan. Ngayon dya ka mo, manong nemi, no anya tirasun ken kapuna, no apa nga nagupid ti komunikasyon mi. Ti Facebook account na, manong nemi nga dati nga raramatin na, nabayag mo nga saan nga naka-online. Apa nga ta? Katsama tin nagpapawit mano. Niya. Gaboy ti daytoy manong nemi siyempre intuloy ko latama ti dati nga trabaho ka. No at ang text, no at tumawag, inakag service. Imbaga, tadupay lang. Nakadulin manong naming inted ni Damian nga Dulyar. Uno, kwartang yung pinasuplik nga in deposito. Irindot ako namat ni friend manunemi ang balbaliwan ng tugali na. Sumarik na nagtrabaho. Nasiyat no kasta.
Awanin ti patulod na. Sampol, ang pulos na namin patulod. Awanin ti komunikasyon mi. Siguro, namon na kita anak na. So, nga sandang ni palubos. Wano at danadanon na sadyay, nga karelasyon na, kaisundisang ni palubos. Iging gati may sangal daw nakitak ni Mang Sabel. Mang Sabel, oh, Aileen, apay. Kumusta na kiti kabagyang mga Hawaiano? Ay, ni kwa, ni Mang Damian. Nagasawan. Ha? Uy, sadya haway nga nagkasar. Nakasarak sadya ti, nasawa naman lang. At tabalo nga rin na. Sumit lagayam. Napaya, nawaman eh. Nawan gayam. Di ka kumot ngamin kwa, mangipas ti parlor mo. Tapno, dagiti customer iti umasadag kang ka sa mga tumandahan anda ka dandanunan. Uno saan ka dumandanon? Nalaan na pinasa-service mo. So adun lagi iti umay kang ka. Datang tirandak. Mangipasaday ka kiti parlor ko tiya si di balay mi. Pangalamor ti po na. Medyo nakaduwak mat. Medyo adot intelligent ni Mang Damian. Han? Di isot pagpunang. Tapos nadapakalaglag ipam, kini Mang Damian. Hasta nga ron tinapasamak manong nemi na daanak iti kabukpukodan nga parlor. Beauty shop. At datalopat nga kaduak manong nemi. Dua bakla. Ken dua nga kadua padak ng babae. Intultuloy manong nemi ni Efren iti nagsingsingpet. Nagtrabaho iti construction. Umin inuman manong naming saan na nakas idi nga matmatay iti Bartek. Sa agdigos, naman pagat arak lat takit-agad sigarilyo o agdigos, inananusa ko na. No kasta nga magaget, kahit kumat ka may ipanti iliw ko. Wayan manong nami nagbalin ideya kas jay, anak irelasyon ak ti Hawaiano. Nagdintinamag man ti kasta, naramit ko lang ti kas jay. Kamo talaga kasapulan. Kasapulak tiragsak. Ken kasapulak. Iti pang suportar ko iti ken ti pamilya. Dito nga ron, ti pagkasaritak manong extra kaya tiyo. Tawagan dak lang. May extra service. At lagi dolyaryo. Hanitan. Kabutasan kun nga ramiden. Sabi ko mata nakaitedak man iti balag. Ken ulidan. Kadikiti patak nga nagbuya ka nagdengeg. Tuwing nga ron nagyaman nga pagaya mo. Aileen. Thank you, Aileen. Tiga pa nang iburay. Dito panakaraman mo ti Hawaiano.